Hi guys. Nagimay po tayo ng maligoso. Ulam mamaya. Halo. Ilagayan ako. Alisin mo sa plastic yan. Yan o, ilagay mo lang dyan sa may ano. Yan dyan. Tanggalin mo sa plastic. Bilisan mo naman yung kuryente, sayang. Mahal ng kuryente namin, dalawa lang kami, 800. Sarap to guys, lagyan ng pritong isda. Igigisa. Ayaw, may extra. May extra. Huwag ka munang mag-music na kaya na. Hindi man nila alam yung malbo. Hindi alam ng mga Kapampangan? Hindi, yung mga ano. Manila. Alam nila yan, syempre. Wala bang Kapampangan sa Maynila? Ano ba ito sa Tagalog? Pwede rin ito ilagay sa munggo, no? Oo. Parang ang palaya lang yun. Oo. Medyo mapait. Parang sawi sa pag-ibig, mapait. Bitter. Tumubo na kaya yung ano ko dyan, ang palayang layas. Meron ako dyan eh, binigyan ako ni Gigi ng ano, buto. Sinabog ko doon sa may gilid. Saan gilid? Doon sa may mga santan. Wala na matubuto. Ginagawa kasing playground ni Max yung mga halaman dyan eh. Tinakpan mo na yung ano niya. Yung inano niya, Jeff. Yung binutas niyang lupa, tinakpan mo. Yung ginawa mo. Tumutulo pa rin. Hindi na. Hindi. Dito lang talaga sa may hagdan. Hindi nawawala. Tanong niya, sagot niya. Ay, may baliw sa taas.
Sa buhangin to tumutubo, guys. Sariwa. Sariwang gulay. Tinatanim na ba to, Jack, ngayon? O talagang tumutubo lang to sa buhangin? Ayan po ang ating ulam mamaya. Maligoso. Maligoso. Ano be? Kinaya mo? Kaya mo? Ha? Yabang mo. Bahala ka, di ka na makakabuo niyan.
Tikman mo, Jack. Ang pait. Tikman mo nga. Marunong magluto, di pala. Mapalaya yun. Anong, Halo, walang, hindi naman lahalo yan. hindi nalalagyan ng asin. Konti. Tama lang.
Hmm.